Nabulabog ang tahimik na komunidad ng Barangay San Nicolas dito sa bayan ng Florida Blanca dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng isang 84 years old na matanda sa kamay ng dati umano nilang tauhan. Pasado alas 11 ng gabi ng January 3, 2025 nang makatanggap ng tawag ang San Nicolas Barangay Hall mula sa mga kaanak ng 84 anyos na babae upang humingi ng saklolo. Nilooban ng 26 anyos na si alias Alex ang bahay na kinaroroonan ng biktima na bedridden pa dahil kakagaling lang rin niya sa stroke. Sa kabila ng kalunos-lunos na sitwasyon, nakuha pang gahasain, pagsasaksakin at balian ng buto ang biktima na naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Ayon sa report ng Florida Blanca Municipal Police Station, pagnanakaw ang pangunahing motibo ni alias Alex na dati na ring nagtrabaho sa biktima. Ngunit dahil lango ito sa ilegal na droga, nawala ito sa kanyang sarili kaya nagawa ang karumaldumal na krimen. Noong pagnakaw ng mga gamit nitong biktima ay nakita niya itong matanda sa loob ng kanyang kwarto at nagawa pa niyang halayin. Dayuhan lamang sa lugar ang sospek na umaming nagawa niya ang panggagahasa pero hindi umano ang pananaksak sa biktima. Paratang po na sinaksak ko po, wala pong katotohanan yung sinaksak, ma'am. Hindi ko po sinaksak, ma'am. Kasi totally mental block po ako, ma'am. Dagdag nito, lubos daw ang kanyang pagsisisi sa nagawa magmula nang mapasok ito sa kulungan. Lagi pong sumasagi po sa isipan ko yung matanda, ma'am. Lahat po ng kamag-anak at anak po ng matanda, lubos po akong humingi ng tawad at nais ko po sabihin sa kanila na nagsisisi na ako. Nagsisisi po sa lahat po ng nagawa ko. Bagamat tumangging magbigay ng panayam ang mga kaanak ng biktima, labis daw ang sakit na kanilang nararamdaman dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang lola ayon sa kapitan ng barangay na si Ana Marie Galang. Siya umano ang unang tinawagan ng may-ari ng bahay para humingi ng tulong. Anya, nakatira talaga sa Quezon Province ang matanda at pumunta lamang rito upang magpagamot. Kaya naman hindi raw matanggap ng pamilya ang nangyari sa kanya. Expect na po nila na pwede na mawala po si nanay kasi po bedridden na nga po siya. Tapos anytime po na hinahawakan mo po yung skin niya, umaaray po siya. Tapos humina na pong kumain, humina na rin mag-respond sa pagsasalita po. But they did not expect po na sa ganung paraan po mawawala na napakasakit po. Samantala, pinuri naman ng kapulisan ang agarang pagresponde ng lokal na pamahalaan ng Barangay San Nicolas. Haharap sa kasong robbery at rape with homicide ang suspect. Kasalukuyan itong nasa himpilan ng Florida Blanca Municipal Police habang hinihintay ang pagka-turnover nito sa Bureau of Jail Management and Penology. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.